And now, it's time for SPG, as in Super Pagganarn Secret File. Tinatawag ako ng jumbo hotdog ni X. May asawa na ako eh. Hi DJ Rocky. Halos lahat ata ng story na binasa mo napakinggan ko na. Sumulat ako kasi hindi ako mapakali sa nararamdaman ko. Feeling ko kailangan kong ilabas to. Pero wala naman akong mapagsabihan. So, itago mo na lang ako sa pangalang Jane. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagganarn Secret File. Napanood nyo na ba sa Netflix yung series na Sex Life? For sure, karamihan sa inyo napanood na. Kasi naman, basta ganyan ang tema ng palabas, buhay ng buhay ang mga dugo ninyo. Anyway, yun nga, kung hindi nyo pa napapanood, bilis panoorin nyo na. Kasi naman itong kwento ko ay kagayang-kagaya ng kwento ni Billy na siyang bidang character sa series na Sex Life. Yung buhay ni Billy ay kagayang-kagaya ng akin. Meron siyang asawa at buhay na halos nasa kanya ng lahat ng mahihiling ng isang asawang babae. Pero yung isang bagay na hindi niya makuha sa asawa niya ay yung sarap ng chukchak chenes tulo ang dugets. Dahil yung sarap na hinahanap niya ay sa ex-boyfriend lang niya naranasan. Gaya ni Billy, meron akong mapagmahal na asawa. Mahal na mahal niya ako. Binibigay niya lahat sa akin as long as kaya niya. Buhay prinsesa ako sa kanya. Siya na yata ang pinakamabait na taong nakilala ko, which is kabaligtaran ko. Maldita kasi ako at maarte sa bahay. Pero kalug din naman. Pareho kaming baliw at dun kami nagkakasundo ng asawa ko. We are married for 3 years already. At dito kami naninirahan sa ibang bansa. Pero gaya ng kwento ni Billy, yung sarap sa chukchak chenes ay hindi ko maranasan sa asawa ko. Well, wala nga siguro talagang perpektong relasyon. Mahal ko yung asawa ko. Pero every time na naiisip ko yung bagay na yun, ay yung ex-boyfriend ko pa rin yung naiisip ko. Last time na nagkita at may nangyari sa amin ng ex ko ay year 2017 pa. Pero never ko siyang nakalimutan. Mahal ko siya mula noon. Pero hindi siya yung taong nakikita kong makakasama ko sa panghabang buhay. Kaya, ayun, naghiwalay kami. But this year, nagkausap kami uli. O diba? Mala sex life talaga yung kwento ko. So yun nga, sinabi ng ex ko kung gusto ko raw ba siyang maging kabet. Natawa lang ako. Although alam kong seryoso siya sa sinabi niya. Pero hindi gaya ni Billy sa ending, pinili pa rin niyang piliin yung 15% na kulang na sinasabi niya. Which is chukchak chenes. Well, tinatawag talaga ako ng jumbo hotdog ni X. May asawa ako eh. Hindi gaya ni Billy na pinili niyang makuha yung sarap na hinahanap niya sa ibang lalaki. Oo, importante yun. Oo eh. May side nga sa akin na gustong pumayag sa gustong mangyari ng ex ko pero nangingibabaw yung isip at takot ko sa Diyos na baka sa isang pagkakamaling gagawin ko ay mawala lahat ng meron ako. Tinanong niya rin ako kung pag pinapili niya ba ako kung asawa ko o siya, pipiliin ko raw ba siya? Siyempre, hindi ako nagdalawang isip na sabihing hindi. Mahal ko ang asawa ko at pamilyang binuo ko. Yung pagmamahal ko sa ex ko, hindi naman nawawala yun eh. Kasi naging parte rin talaga siya ng buhay ko. Pero hindi sapat para siya ang piliin ko. So, ayun, importante ang chukchak chenes sa buhay ng babae. Pero kung kaya ko rin namang isatisfy yung katawan ko sa ganung bagay, hindi na ako hahanap ng iba pang lalaki. If you know what I mean. Hindi ko ipagpapalit yung 15% na sarap para lang sa 85% ng buhay na meron ako ngayon.
Siguro kung hindi ako kasal at walang anak, baka patulan ko yung ex ko. Maikli lang yung buhay, no? Kaya dapat laging piliin nating maging masaya. Pero dahil kasal na ako at isa na akong ina, mas pipiliin ko yung makabubuti para sa lahat. Chukchak Genesis life, but family is lifer. Lesson na lang din sa mga may pamilya na babae man o lalaki. Isipin muna natin yung magiging consequence ng mga action natin. Kung ano-ano at sino-sino yung maaapektuhan. Lalo na kung kasal at may anak na. Yung tukso, hindi mawawala sa buhay ng may asawa yan. Pero nasa sayo kung paano mo iiwasan. Yun lang po, DJ Rocky. Sana this time, mabasa mo to. PS, sa mga hindi pa nakakanood ng Sex Life, panoorin nyo na. Totoong hotdog naman pala talaga ni ex yung pinakita. Grabe, kaloka! Kaya naman pala nabaliw si ate mong Billy. Muli, ako si Jane na hindi na virgin at ito ang aking SPG. As in, super Bacchanal Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.